Hello guys, good morning and welcome back to my YouTube channel again. For vlog for today, pag-usapan natin ang mga baby ducklings. So, paano natin alagaan mga to? At ano yung ginagawa namin dito sa farm? So, yan, pag-usapan natin. Tara! Ang mga tanong ng isang kapatiran natin or yung mga nag-comment sa ating vlog, kailangan pa ba na merong ilaw itong mga maliliit na ducklings? Ito mga to ay almost 3 years old. Tatlong araw pa lang sila. Ito'y hindi namin nilalagyan ng ilaw. Ang ginagawa lang namin ay sa paligid ng cage natin, nilalagyan lang namin ng tarapal para hindi sila masyadong lamigin. So ang ducklings sa maliliit, first day pa lang nila ng napisa, naalis na namin yan sa kanyang mga anak ay nanay. Inihiwalay na namin, nilalagay namin dito. Ito ay pang 2 weeks old na cage namin. Dito namin sila nilalagay. At ang advantage lang na may ilaw, nakakakain sila paggabi. Yan, ito mga to, pag may ilaw kayo, nakakakain sila paggabi. Pero ang disadvantage, yung kuryente din. Hindi tayo nakakatipid doon. Kasi ang Muscovy Duck, wala nag-aalaga ko nito, hindi kami naglalagay ng ilaw. Malalakas po ang Muscovy Duck. Itong mga to ay may breed na to ng yung aming F1, tinatawag namin yung patutik. Yan, may breed na to. Kaya malalaki sila. 2 days old yung iba 3 days old. At dito sila hanggang makaubos sila ng 7 na by 1 na kilos. Then after nila maubos yon, ilalagay namin sila dito. So ito yung stage 2 nila. Stage 2 ng cage namin. After nang maubos din nila ng 5 kilos to 7 kilos na naman na bayo 2, doon sa kabila bayo 1 na 7 kilos, maubos nila yung bayo 2 na 7 kilos, dito sa cage 2, weaning 2, ililipat na namin sila sa lupa. So dito na yung kan namin. Dito na po yung aming stage 3 namin, yung cage 3 namin. Dito ay nagre-range na sila ng pwede namin na sila pakainin ng niluluto namin na binugbog. Yung merong mga kangkong, puno ng saging. Pero binabakapan pa rin namin mga to ng pigs yan. Ilalagyan pa rin namin sila ng pigs paghapon. Ay umaga, sa hapon yun na yung mga niluluto namin, tapos nilalagyan namin ng darak. Tapos dito sa stage 3, 4 namin, ito na yung 4 namin, yung medyo malalaki na sila. Ayan, malalaki na sila. Dito na namin sila nilalagay din sa kabila na cage. Ito medyo makipot na kasi 50 plus ito na baby, yung papisa namin. 50 plus ito, sa kabila din, ganun din. 20 plus mga yan. So, ang mga to, ang gagawin namin mga to, ililipat na namin sa bagong kids natin. Kung nanonood kayo sa previous vlog ko, nakasiparit na yung mga breeding system namin. At back to zero na kami kasi bago na yung paiklugan namin, isisitnap namin maayos. Kasi ang Muscovy, para makapagpadami natin, dapat makontrol natin yung breeding area natin sa tubig. Yan, nakakapasok yung tubig, kaya yan yung disadvantage natin kung meron namimisa. Buti na lang, nag-start pa lang sila mangitlog, kaya wala pang problema dyan. Wala pang problema yung breeding area natin. Ang gagawin namin after namin yung mga project namin kapon, kasi nag-gumawa kami ng lutuan. So yan yung next na project namin, ayusin namin yan. At ayusin namin yung lagyanan nito kasi ang dami na nila, 50 plus. So yun yung advantage ng pag-win natin ng day old na ducklings natin. Pag nampisa na, ang ginagawa namin, inaalis na namin. Hindi na namin pinapasama sa kanilang nanay. Kasi nga, yung previous blood ko, in-explain ko na, ang advantage po ng pag-win agad ay yung nanay makaka-recover. Then after makarecover yung nanay, ang gagawin nun ay mangingitlog ulit kapag naka-recover na yung katawan niya. So ganun yung style ng breeding system namin, kaya mabilis kami nakakapagpadami. At panoorin nyo yung vlog namin kung paano gumawa po ng organic na feeds para makatipid tayo. Kasi sa akin, kung puro darak lang ako, siguro yung isang kaban, tatlong araw lang ubos na yung 50 kilos na darak.
Kaya nung nagluto kami ng mga organic feeds yung sa previous vlog ko, mas nakakapitid kayo eh. Kaya yun po, stage 1 cage, winning cage. Stage 2, nandito na sila. Tapos, stage 3, nasa lupa na. Tapos, stage 4, andun na sa mas malaking cage. Yun na po yung mga stage 4 natin. So, ganun yung setup dito sa farm ng Muscovy Duck namin. At, para mas madali tayong mas padami, mas madali silang lumaki. Kasi pag ito, ihahalo natin sa mga malalaki, ang disadvantage po kapatid ay mas maantala yung paglaki nila. Kasi nga po, hindi sila nakakakain ng maayos. Pero pag ang ginagawa natin, per stage, hiniwinawalay natin sila, mas mabilis silang lumaki. Yun po, isang buwan pa lang mga yun, ang lalaki nila. Kasi nga po, hindi naantala. Kasi nga po ay may sari-sari silang cage. So, yun po yung aking kuntling tips sa pag-alaga ng Muscovy Duck at sa lahat po na nandito. So, sumuporta sa akin channel. Don't forget to subscribe my channel. And GF17 TV, muli po nagpapasalamat sa inyong lahat sa tulong at suporta nyo sa amin. So, God bless and see you next vlog.